Hello guys and welcome back to my YouTube channel. It's me, Lori Gigi. Okay, so kagagaling ko lang sa work kaya naka-uniform pa ako ngayon. So gusto ko lang sana gawan ng vlog itong dumating na in-order ko sa Lazada. Ito ay, ano ba ito siya? Tripod. So titingnan natin kung masasatisfied ba ako dito sa in-order ko. Ayan siya. Kanina lang to dumating, so excited ako kaya open na natin to siya ngayon. So mag-unbox tayo ng tripod. Tingnan natin na. Parang feeling ko kasi parang feeling ko may damage to kasi yung karton, UP na siya. So feeling ko hindi na to siya okay. Check natin ha. Ayan. Oh, di ba? Oh, di ba? Naka-open na. Kasi feeling ko hinahagis-hagis lang to pag sa mga mga ganito mga padala-padala. Hinahagis-hagis lang to sa mga cargo. Tanggalan natin siya. So, yung cost nito is it's 258. Ayan na. 258 siya. O, tignan nyo naman. O, naka-open na siya agad. Tapos, so, ito yung karton niya, guys. Yan. So, in-order ko to siya last 3 weeks na ata nakalipas bago pa siya dumating. So, okay lang din kasi naintindihan ko naman, mahirap ngayon sa mga online kasi alam niyo na, 'di ba, may pandemic. So, 'yon. So, yung in-order ko is tripod 3110. So, ito siya Ayan. So, nakasulat dito 3-way head, built-in level, 4-sec aluminum legs, quick levered lock. So, tingnan natin ha. Open. So, tatanggalin na natin siya sa box. Taran! What's this? Nalaglag. Wala ng laman. Diyan. Lagyan natin dyan. So, ito, phone holder niya. Yan. Phone holder. Diyan na muna. Tingnan natin yung laman nito. Wala din siyang manual kung paano siya ikabit. Ay, nakabit na siya agad. Okay. Matibay din pala siya, guys. Kasi, tingnan nyo. Malaki din to. Ang expect ko kasi, expected ko is manipis lang to, maliit lang to yung ito niya. So, pagdating naman, okay naman siya. Ayan. Natin ha. Charan. Matibay din, mukhang matibay naman siya. So, kaya lang, ito na tayo. Try natin siyang hilain. So, ito lalak lang. Yan, nalak na siya. So, pag pinatayo natin, feeling ko kasi may ginaganito to Yan, para mahila siya pataas. Yun! Perfect! Galing. So, isa lang. Tatlo to Alam ko tatlong hila to Ba't isa lang? Ito. So, ito pa yung isa. Try natin. Ay, ano nangyari? Wala na to. Alam ko, tatlo to. Dalawang hila lang ba to? Okay, ito. Ito, guys. So, yan, ganyan yung haba niya. Tapos, lang. Try natin siyang gamitin. Ito, yan, hilain mo siya para tumaas. Yan. Matibay din to siya, guys. Kasi feeling ko, kasi ito, hindi naman siya malambot, ganun. Matigas din siya.
Yan. So, dito ka mag-a-adjust sa kanya. Yan. Yan, matangkad na siya. Pantay. Yun. Yun, ganun. Maganda rin siya, guys. Wait lang. Ikakabit ko lang to. So, kabit natin ito dito. Ano ba to? Yan. Tapos, ano ba to? Ah, okay. Ito, yung pangatlo. Ito, guys. Ito yung dalawa kanina. So, kailangan ko muna siya i-lock. Lock muna natin. Para hindi siya bumaba. Yun. Ay, bumababa pa rin siya kahit nakalock na. Bakit? Ay, bakit ganun? Basta, baba na lang muna natin siya. Tapos, ayun, pwede mo siyang i-ganon. Tapos, i-lock natin to. Balik natin. Tapos, ito. Ito yung pang ganon niya, guys. So, ikot-ikot. Yan. So, ipapakita ko sa inyo kung saan store ako nag-order nito. Kasi mukha naman siyang matibay, guys. So, kung gusto nyong umorder ng ganito, so, papakita ko na lang kung saan ako umorder. Okay? Sa Lazada siya, pero ipapakita ko kung saan store. Wait lang. Kabit natin yung phone ko. Lang ha. Okay, so dito ko siya na-order, guys, sa Lazada. Ang name niya is AWA 300 at 3110 aluminum tripod digital camera, tripod stand, tripod mobile phone, selfie stand. Yon. So, kung nakalagay dito, guys, 169 na lang siya. Kasi nung in-order ko siya before, wait lang, papakita ko sa inyo ha. So, nung in-order ko kasi siya, guys, worth of 189 pesos siya. Tapos, mayroon siyang shipping fee na 69 pesos sa total of 258 pesos siya, guys. Yun. So, yun yung binayaran ko sa kanya. Okay? So, tingnan nyo, guys. Ito na siya, oh. Ayan. Ayan. Ayan, gamit ko na siya ngayon, guys. Ayan, ang tangkad niya, ganito siya, oh. Hanggang bewang siya. Maganda rin naman siya gamitin. Kasi mukhang matibay naman siya, guys. So, pwede nyo rin siyang itry. Yan, pwede nyo siyang ikutin, oh. Tapos, yung sa phone holder naman, pwede nyo rin siyang iangat, ganyan. Yan, pwede nyo rin siyang iko, ganyan. Diba? Taray! Pero yung sa gitna, hindi siya naglalak. Kasi gusto ko sana siyang ilak para hindi siya mababa taas. Pero bumababa pa rin siya, eh. Pero ano naman, napipigilan din naman siya pag nilak mo yun dito sa gitna. Yan. Pero so far, for me, okay siya. Matibay, tsaka pwede na rin sa halagang 2,058 at 200 pala, sorry. 258 pesos. So, pwede na siya. So, pwede na siya gamitin mag-exercise, gano'n, vlogging, yan. So, satisfied naman ako, guys. Kasi, kala ko talaga may damage. Kasi nga, diba, sira-sira na yung karton niya pagdating sa akin. Pag-deliver. So, that's all for today's video, guys. Yun, for me, maganda siya overall. And, satisfied naman ako. Sa halagang 258 pesos, okay na siya, guys. Yun lang. Medyo, may lang dito sa gitna niya. Kasi, pag ina-adjust ko siya, nabababa, taas pa rin siya. So, ibig sabihin, hindi ganun ka-effective yung lock. But, overall, okay naman siya. So, and that's all for today's video. Okay, guys, don't forget to like and subscribe to my channel. Thank you. Bye-bye.